I am reviewing this two long subjects and this one too. This is a lot, like, look at that. That's a lot for finals. I haven't been sleeping properly since a week for now, like last Wednesday or Thursday, I guess. So, good luck to me, guys. So, we just arranged a church. Cheating arrangement. Cheating arrangement. Gawain mo eh, no? Gawain mo, Jay. Damay mo kami, ah. Hoy! Lagyan. Ito po si Jeremy. Si Mangopia. Si Mangopia. Mangopia si Jane sa akin. Wow! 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 Carla, ano na yan nangyari sa'yo? Ano nangyari sa'yo? Brainwash. Ano yan? Brainwash? Kunin mo yung sagot ko dun. Kunin mo kay Aya Angela. Ito, oh. Boss, ano na? Kamusta exam? Mahirap. Mahirap dahil hindi ka nag-review. Bawi ko next year. Next year, next sem. Retake mo na lang. Nalulog pa nga ako ngayon. Si babe, stress na. Stress ka na, babe. Babe, ano ba? Hindi mo ko pinapansin. Break na ba tayo? Na-stress na po ang aking babe. Dali na! Kim, kamusta na? Kamusta na? Cramping. Long thesis, ha? Walang thesis? Magawa ka ba? Wala din tong thesis. Hindi ako nag-thesis. Kayo talaga ang mga millennials. Ay, grabe! Sa amin. So, time check. And it's 1:48. Oh, here. Yung favorite classroom namin. Kim. Mamaya zoom in ulit kita eh. So, ito yung classroom namin. Ay! Si Nancy po. So, this is our like favorite classroom when it comes to exam. Hindi kasi ata nag-toothbrush eh. And today we don't have anything to exam, just my professor said. Hindi ko abot. Magpapaturo sa akin. Kaya kasi hindi nakikinig sa math. Paturo na, parang awa. Kawawang bata. Ito yung pinakamanya sa classroom. Ito yung pinakamaliit sa classroom. Sino maliit? Pinasa mo na. Ito yung pinaka. Ito yung pinakamaganda sa classroom. Pinakamanya. So, ayun o. Oh. Sipag o. Oh. Ito si Oh. Ano naman niya?
Tapos na ang panghuhula. Tapos ng kalokohan na. Ito lang ba? Dalin. Ano ba gusto mo bilhin? Ano bibili mo? Uy, masarap yung blue. Dalin. Masarap yung blue. Ha? Ito, masarap to. Oo, sarap talaga yan. Ito, masarap. Gusto mo ba? Ha? Gusto niyo ba? Gago. So guys, this is the day 3 of my final exam week. So after this day, it is now sem break. Yay! But I'm not yet done. So on Friday, I will pass something final requirement for my specific subject. And today is wash day. So ang sarap sa feeling na final exam mo na nga. Wash day ka pa ngayon. So yeah. So today, I haven't reviewed a lot. Like tinamad na ako mag-review and such kasi I was really tired. My brain is so drained. So, mag-review na lang ako sa school kung may mare-review pa ako, diba? So, yeah. Mga ayaw po magsi-forward. So guys, this is the last subject and the last day of our exam, which is math. Kung kailan, yun yung parang pinakahuling araw ng exam, yun pa yung pinakamahirap. So today, I'm like reviewing and shit, and it's statistics, like it's modern math, I don't know. And everyone is like reviewing and stuff, and she's not reviewing, as you can see. Everyone, look at everyone. Say hi, guys. Okay. Jam, ano masasabi mo? Jam. Mga masisipag po mag-aral. Ayan. Kim. Kimi. Kim. Ano masasabi mo? Patay ako sa mama at papa ko. Parang mawawala scholarship ko dito. They're like, everyone's reviewing. And walang pumapasok sa utak ko. Uy, Angela, bawal yan, di ba? Oo, kinampis ko ang sarili kong ID. Tagot ka. Bawal yan, bawal. Parang, wow, witty, genius. Nag-review ka ba? Nag-review ka? Nag-review ka? Ano yun? Rip jeans pa rin. Hindi na rip jeans. Ayun na siya. Sino siya? Oh. So, yun po, no? Sabi mo, Angela. Ayun. Napakadali ka. Madali manghula. Diyan, Angela, ano masasabi mo? Nanghula ka ba? Pwede mo Sabi Ang sasagip sa'yo. Parang may ano. Napasok na ang bulag. Mukha ko ano, bulag. So, if you're not yet part of the So, if you're not yet part of the So, if you're not yet part of the Koy Cars family, just click the subscribe button and like this video, guys. Thank you for watching. That's 1 minute. See you tomorrow. So, if you're not yet Ang dami nag-google.